Nung unang panahon, wala pang mundo, wala pang araw at buwan, wala pang oras, at wala pang buhay o kamatayan. Mayroon lang dalawang Diyos, si Tungkong Langit at ang kanyang kabiyak na si Alunsina. Tingnan mo, mahal, lilikhain ko ang santinakpan para sa iyo. Hayaan mong tulungan kita. Kaya ko ring lumikha. Huwag kang mag-alala, mahal. Ito ang regalo ko sa iyo. Ang mga bituin, ang mga planeta, ang buwan, ang mga ulap, at ang hangin. Pero makapangyarihan din naman ako. Dahil isa akong Diyos. Ngumiti lang si Tungkong Langit at niyakap si Alunsina. Pagkatapos, tumindig siya ng matikas. Huminga ng malalim at sumigaw ng pagkalakas-lakas sa kawalan. Lahat ng sabihin ni Tungkong Langit ay nagkatotoo. Kumalat ang sinag ng bagong likhang araw. Kumislap-kislap ang mga bituin. Umikot ang mga planeta at lumiwanag ang buwan. Humangin ang pagkalakas-lakas. At naulit ito ng naulit. Mahal na mahal ni Tungkong Langit si Alunsina, kaya ayaw niya itong mapagod. Ayaw niyang gumamit ng kahit isang daliri si Alunsina upang lumikha ng kahit isang bagay. Mas gugustuhin kong maupo ka na lang, magpahinga at maging maganda. Ngunit sawa na si Alunsina sa ganoong klaseng buhay. Naramdaman niyang parang wala siyang silbi bilang Diyosa. Gusto niyang lumikha. Huwag kang mag-alala. Wawakasan ko ang iyong pagkabagot. Lilikha ako ng oras. At nagsimula nga ang oras. Kasamang nalikha ng oras ang alaala. At naalala ni Alunsina ang panahon wala pang laman ang kalawakan nang hindi siya nakalikha ng kahit ano. Gusto kong lumikha. Isang araw, patagong sinundan ni Alunsina si Tungkong Langit. Nang makita siya ni Tungkong Langit, agad siyang tinanong, "Bakit ka narito? Bakit mo ako sinusundan?" Gusto kong lumikha. Diyos din ako tulad mo. Nababagot ka ba uli, mahal? Huwag kang mag-alala. Lilikhain ko ang kulog at kidlat para sa iyo. Lumiwanag at dumagundong sa buong kalangitan dahil sa kulog at kidlat. Nagulat ang buong santinakpan. Nagtago ang araw, ang buwan at bituin. Kahit ang hangin ay tumigil sa pag-ihip, pero hindi natinag si Alunsina. Nakatayo lang siya roon, nanonood, nakakunot ang noo. Sawa na akong panoorin ka lang lumikha ng planeta at araw at bituin. Sawa na akong naririto lang, nakaupo, walang ginagawa. Kaya kong lumikha, isa rin akong Diyosa. Pero hindi siya pinakinggan ni Tungkong Langit. Umalis siya at nilikha pa ng maraming bagay sa kalawakan. Akala niya ay nagpapapansin lang si Alunsina. Hindi na nakayanan ni Alunsina ang lungkot sa kanyang puso, kaya lumaya siya sa kanilang tirahan. Pag-uwi ni Tungkong Langit, gulat na gulat siya nang makitang walang apoy sa kanilang kalan, walang pagkain sa kanilang mesa, at wala na rin ang kanyang Alunsina. Alunsina! Alunsina! Hinanap ni Tungkong Langit ang kanyang asawa. Ngunit hindi niya ito matagpuan. Tinawag niya ng tinawag ang pangalan ni Alunsina, ngunit walang ibinalik ang hangin kundi alingawngaw. Lumipas ang mahabang panahon at nasawa rin sa paglikha si Tungkong Langit. Araw-araw, hinanap ni Tungkong Langit ang kanyang iniibig, ngunit wala siyang nakita. Isang araw, sumilip si Tungkong Langit mula sa ilang ulap. Hinawi niya ang mga ulap at sa kanyang gulat, naroon ang kanyang asawang si Alunsina. "Anong ginagawa mo dyan, mahal? Matagal na kitang hinahanap." Tumingala si Alunsina. Kitang-kita sa kanyang muka ang kaligayahang matagal nang hinahangad ni Tungkong Langit. Nilikha ko ang daigdig. Ang daigdig na may puno at halaman, isda at mga ibon. Nilikha ko ang mga bundok, ang langit, ang karagatan. Nilikha ko ang buhay, dahil isa rin akong Diyos. At nagpatuloy si Alunsinang lumikha. Nasaktan si Tungkong Langit. Ang kaligayahang nakita niya sa mukha ng kanyang asawa ay hindi dahil sa pagkakita sa kanya. Mula noon, hindi na bumalik si Alunsina sa kalangitan. Paminsan-minsan,
Sinusubok siyang pabalikin ni Tungkong Langit sa pamamagitan ng paglikha ng kulog at kidlat. Ngunit hindi na babalik muli si Alonsina. Mula noon, upang mabisita ni Tungkong Langit ang kanyang dating asawa, kailangan niyang mag-anyong ulan. Ulan na didilig sa daigdig na nilikha ng kanyang iniibig, si Alonsina.